ko siya kang abot sa paa. So pag mas malaking sapatos, mas abot. Ayan o, dalawang paa. Goods na goods. Okay, let's go, let's go. Tingnan natin ang suspension. Uy! Uy! Ito pa. Di tayo pe-preno ha. Oh! Ganda na suspension na kasi. Binabaw na ko. Basta naka-road yun ha. Naka-road. Ewan ko lang pagka naka-dynamic pro. Baka humit siya tayo mga kasi. Hindi ko alam. Mas okay ito. Ano ba isa? Na-blur ka. Okay. Yun ang hinart ko. Ayan. Yan. Saka yan. Okay. Ayan mga ka-OC, tapos na tayo mag-pictorial with Iwi. Bye. Thank you. Di ko alam mga kosi kung tama yung timing ng shifting ko, pero yung kasi yung pakiramdam ko sa makina para hindi masyadong hirap tsaka hindi masyadong uminit agad. Kasi mahirap namang mag first gear dito na 100. Masyadong persado yung makina, city lang naman. So sa mga expert dyan sa big bikes, paki-correct yung aking shifting. Comment below mga ka-OC. Salamat. Nagagamay ko na siya mga ka-OC. Hindi na ako kinakabahan masyado. Top speed kaya natin sa bypass. Ayun oh, nakapiga lang ako sa throttle, nagsiship ako, malambot yung shifting niya, hindi ko pinipilit. Tapos maganda yung shifting na para talagang ano parang pangarera Hindi ko sinasagad kasi feeling ko mapepersa yung makina or mabilis iinit. Napakainit pa ngayon. At ano ba yung oras? 11:49 ng umaga, pero sobrang init. Saka yung pala, depende sa suot yung mga ka-OC na pants. Medyo hindi ko maabot ngayon yung ibaba kasi yung pants ko medyo masikip. Yung suot ko kasi nung part 1, parang stretchable siya, kaya abot na abot ko yung ibaba. Ngayon maong na makapal yung suot ko, medyo napipigilan ako sa pagbaba. Depende pala yun sa suot yung pants mga ka-OC. Pagka mga short rider kayo kagaya ko, 5'4" ako so abot pa rin naman. Maganda kung malaki sapatos nyo na yung haba para mas maabot nyo. Ayan, katulad yan, traffic, dalawang paa, abot pa rin naman. Ayan abot pa rin, hindi hirap. Ayan well balance ako, kahit umuga-uga ako, hindi nagtitipto yung motor. Ayan pagka nagsiship ako parang may added boost. Pagka nagbabawas ako ng gear, hindi ko na kinaklatch. Ganon din, kasama rin sa quick shift. Para tuloy naka semi-automatic ako. Ito kasi yung sa sasakyan namin, yung pick-up, nakakapag-ship ako na walang clutch. Parang gano'n ang style nito. Pero ito, fully manual pa rin mga ka-OC. Siyempre pag huminto ka, kailangan ka pa rin mag-clutch kasi mamamatay ito pag di ka nag-clutch. Hirap. Okay, nakakuha na tayo. Ilagay natin yung ticket natin.
dynamic. Kaya naka-dynamic tayo ngayon. So, ang mahirap dito, yung mga split seconds na tingin kahit saan, pagka nabulaga ka, hindi mo talaga makokontrol. Grabe! So, nagpalit tayo ng battery mga ka-OC. Di ko talaga akalain na may experience natin itong BMW S1000R. For me, best na nasubukan ko. Pwede sa height ko. Wala akong masabing pangit. Ako lang yung pangit. Yan yung ating bag. Ginawa natin backpack. Yan. Sobrang ganda mga ka-OC. Ay, sobrang ganda. Yan, may RFID na siya. Gagamit agad. Ngayon lang ako nakatungtong dito ng aking dalawang paa sa NLEX. At ngayon lang din ako nakapagmotor sa NLEX. Napakagandang experience para sa akin mga ka-OC. Init mga ka-OC, napakainit. Pagka nagbi-big bike ka sa NLEX o sa mga expressway, pagka mainit na ganito, ikaw yung susuko. Eh di talaga, hindi ko kaya. Dapat mong alis madaling araw, tapos before lunch or 10 nakauwi ka na, o kaya nandun ka sa destination mo, tapos alas 4 ka na ulit magbiyahe. Nakakahilo. Mga ka-OC, ang ganda naman ng motor na to. Kanino kaya ito? Sakyan kaya natin? Grabe oh, sobrang ganda. Uy, uy, uy. Get off of my bike, dude. What are you doing with my bike? Hey, mister. Hey, mister. This is my bike. What are you doing? Where did you come from? Where did you come from? Explain. Explain. Nagising ako mga ka-OC. Ano ba yan? Panaginip lang pala lahat yun mga ka-OC. Kala ko totoo na. Back to reality tayo mga ka-OC. Ayan si Ocean. Ito yung makina natin. Steel. Nasa Cebu yung ating head. Nasa Thailand pa yung ating black mga ka-OC. So hintayin natin dumating at itutuloy natin yung engine rebuild natin. Sobrang thank you Sir Steven Mora sa pagpapa-experience sa atin na ganong high-end na big bike, no? Pasensya na kayo sa mga nagtatanong sa akin, nagpi-PM, nagchat-chat.
sa nagko-comment kung magkano ibili ko doon at sa akin ba yun, hindi ko kayo sinasagot kasi may spoil yung vlog. Pero di naman ako nagsinungaling sa inyo, ala akong inamin sa inyo mga kausi. Pagka na-hit natin yung 3K subscriber, kukuha tayo ng NMAX 2021 na Y-Connect. Ayan. Tapos magpapa-giveaway ako. Tingnan natin kung ano yung pwede kong ipag-giveaway sa inyo. So wala tayong magiging motor ngayon. Dahil yan lang yung nag-isa kong motor mga kausi. Maraming salamat sa inyong patuloy na panonood at pagsuporta. At kung hindi ka pa subscriber mga kausi pero lagi ka nanonood, ay i-click mo na yung subscribe button at yung notification bell. Okay, maraming salamat. Always ride safe. Peace.